Isang mapayapang hapon Pilipinas, narito na naman ang inyong balerina ng bayan, si Lisa Macuja, na bumabati sa lahat ng nakikinig sa DZRH at sa lahat ng nanonood sa RH-TV, lalong-lalo na sa ating mga kasamahang alagad ng sining at kultura sa buong bansa. Bago ang lahat, nais namin kayong batiin ng isang manigong bagong taon. Sana ay naging masaya ang inyong naging Pasko at bagong taon kasama ng inyong mga mahal sa buhay. At panalangin namin na ang 2013 ay maging banner year para sa larangan ng sining at kulturang Pilipino. Napaka-aktibo ng arts and culture scene noong nakaraang taon with so many concerts, exhibitions, workshops at kung ano-ano pang aktibidad sa sektor ng sining. Sana nga ay tuloy-tuloy na ito para naman lalong mabuhayan ng loob kaming mga Filipino artists at lalo kaming maging masigasig na pagbutihin ang aming pagsisilbi sa bayan through our works. Sa hapong ito, kasama natin ang isang mambabatas na malaki ang naiambag sa pagsusulong ng katutubong sining at kultura ng Pilipinas, partikular na sa pagtataguyod ng ating mga cultural communities. Walang iba kundi si Senadora Loren Legarda. Happy New Year po, Hi. Senator! Una, salamat sa iyong pag-imbita sa akin dito sa iyong programang award-winning. Nakakatuwa naman. Congratulations sa lahat ng mga panalo nyo. Thank you. Pangalawa, isang luntiang New Year. Luntiang bagong taon. Sana naman na ngayon sa bagong taon ay pangalagaan na nating lahat mga Pilipinong ating kapaligiran, kalikasan para wag na tayo mapablo, mahabagat, masendong, maondoy at sa lahat ng mga pangyayaring yon. At pangatlo, ako'y excited na pag-usapan natin ang tema ng iyong programa ngayon, lalo na sa mga folk art or mga artistry at ingenuity ng ating mga katutubo. Yes, pero bago tayo pumunta doon, Senadora, pupunta tayo sa... Loren lang, kumaring. Okay. Kumaring, Lisa. Loren. Advance happy birthday. Salamat. Sa darating na January 28. Oh, salamat. Okay. I'm turning 53. Wow. Ako ang taong hindi ko tinatangging aking edad. In fact, palagi kong ina-advance ang aking edad. Nung isang buwan, tinatanong sa akin, ilang taong ka na ba? 52 lang ako last year. Sabi ko, yung bandang huli na ng taon, sabi ko, 53. Tapos sabi ng kaibigan ko, uy, 52 ka pa lang, sa January ka pa 50. Oo, 2 months na lang yun eh. Di 53 na rin yun. Kasi gustong-gusto kong yung totoong sinasabing edad. Because ang ating edad ay nagpapakita pati ating linya, ating mga pekas, whatever. The scars on your feet, no? Lahat yan, nagpapakita yan ng ating mga karanasan sa ating buhay. That's right. And we wear them with pride. Yes. Warts and all, scars and all. Okay. Senator Loren, sorry, I cannot do Loren. Senator Loren, yung inyong advocacy, of course, is indigenous textiles. But first, let's talk about your own interest in the arts. I believe na... Actually, hindi lang sa indigenous textiles. I'm glad you asked me. Kasi, una, ako man ay hindi artist kamukha ninyo, but I really support your art. I support culture and art. Yung pagbibigay ng halaga sa kalinangan, sa kultura ay napakahalaga kasi yun ang ating buod bilang isang tao. Kung itong art na ito ay nasa sayaw, nasa ballet, kung ito ba ay nasa kanta, kung ito ba ay nasa paghahabi ng ating magagandang mga hobby, kung sa Cordillera ka man o sa Mindanao, kung ikaw ay basket making man, gawa ng mga mangyan, ito man ay sa pagsusulat ng script o sa document ng mga ritual ng ating mga katutubo, lahat yan ay parte ng ating kagalingan bilang tao, ng ating kalinangan bilang mga Pilipino. Kaya sa aking maliit na pamamaraan ay dinodokumento ko at ginagawang ko ng paraan para ma-appreciate ng ating henerasyon ngayon at sa mga henerasyon na darating. Para kay missing inaanak ko, na anak mo, para sa aking dalawang lalaki anak, sa lahat ng mga estudyante na maaring hindi na malaman. Kamukha, alam ba natin na, unless mali ang numero ko 180 yata
160. Ilan ang mga lengguwahe? 180, no? 180 ang ating lengguwahe sa Pilipinas. At sa 180 na lengguwahe na yan, ay 6 ay maari nang mawala at siguro wala na. Meron dyan sa Alabat, Quezon ay maari daw mawala na ng mga salitang Pilipino o wikang Pilipino. Ang magandang ginagawa mo sa ballet at binibigay mo ng pagkakataon ang mga walang oportunidad otherwise na matuto ng ballet, bringing dance to the masses. And that's something I'd like to help us in. The other month, sumuporta din ako ng Arte Festival. Ito naman, mga estudyante sa state universities and colleges at mga pribadong mga universidad, 17, 18 years old ang mga bata, college students, at ang tema nila ay pagbabago ng klima o climate change. At meron silang mga 15 minutes lang na play, silang nag-isip ng ideya tungkol sa climate change, sila ang sumulat, sila ang kumanta, sila nag-perform, silang gumawa ng costume at production design. Sa NCCA ginap, sa auditorium doon. Sabi ko siguro, magandang palawakin at magkaroon ng paligsahan sa bawat rehiyon, sa bawat state universities and college, ay magkaroon ng theater group, whether outside of the college or within the drama or theater group in the university workshops, para magkaroon ng paligsahan sa pinakamaganda na ang tema ay kalikasan or climate change. So these are small efforts to put together advocacies on environment at the same time using art to interpret and express themselves. Pero gaya ng binanggit mo, Lisa, yung sa mga katutubo, yung textiles. Sana, na-inimbita yata kita noon, nakatanggap ka invitation no? But I hope that you're able to visit. Please bring Fred, please bring your children and your friends, because I'm sure you would appreciate it. Ito ay mga hobby ng katutubo mula sa kauna-unahang hobby na alam natin na nakalap ng National Museum ay nandun. Ito yung banton cloth na nahanap sa Romblon. Hanggang sa hobby ng mga tingyan, gaya ng kasuotan kong simple lang, ito ay handwoven mula sa Abra. Hanggang sa mga hobby ng lahat ng sektor ay nandyan sa hibla ng lahing Filipino, sa Textile Gallery, sa National Museum. Yan ay maliit na 2 kwarto na sinikap ko kasama ng mga magagaling na curator sa National Museum para magkaroon naman ang Pilipinas ng first and only textile gallery. But what made you focus on textiles? Alam mo, Lisa, 30 years ago pa lang, even 20, 30 years ago, mahilig na ako nung ako'y nasa telebisyon na nagsimula ako way back 1978. Ang aking unang programa, in the 80s, yung business talks, yung pep talk, lahat yan. Nag-feature na ako ng mga gawa nila Patis Tesoro, even before Patis, nila Jeannie Goldborn sa Silk Cocoon, but even before way back then, sumusuot na ako ng mga lumang bestida ng aking lola, si Lola Mameng, mama ng mama ko, at ang aking yumaong ina. Hilig ko na pinya, banana, at mga lumang mga hindi naka-almirol pa yan na mga terno ng lola ko, ay inaayos ko para sa akin. Hilig ko na yung 30 years ago. No, ako'y napunta sa television, fini-feature ko. In fact, yung, I think, Aklan State College, sa Kalibo, Aklan, finiture ko yung paggawa ng pinya. Si Inja Legaspi, bago pa ako maging senador, na naghahabi sa Kalibo. Tapos nga, naapektuhan siya ng Typhoon Frank ng 2008, na wala na yung kanyang paghahabi, pero binisita ko siya pagkatapos. These were friends and my advocacies long before I became senator. Ngayon, bakit ako nahilig? Hilig ko lang. Hindi ko malaman. Siguro, baka nung buntis ang mama ko sa akin, nagbabasa siya noon, hindi ko malaman, pero hilig ko lang. So, mahilig din kayong magpinta. Nagpipinta rin ako. Yes, in fact, meron ba tayo dyan? Pwede kong ipasa sa'yo. And your mom also, collector din siya ng National Artist Vicente Manansala? Yes, kasi ang mama ko ay tumutulong sa mga contemporary artist nung kanyang panahon, 60s, 70s. Ngayon, hindi naman kami mayaman, siya ay sekretarya sa bangko, pero lahat ng kanyang ipon ay napupunta sa pagbibili ng art. At lahat ng mga bisita sa bahay ko noon ay mga artists
at pinupuntahan rin namin yung ibang mga artists. Kaya lumaki ako sa ganung environment. Iba naging national artist, iba hindi, pero lahat naging kaibigan. Ngayon, binibiro ako ng mga pinsan ko sa compound doon sa Malabon nung ako'y nagpipinta. Kasi lumaki ako na nakapaligid sa akin yung mga painting ni Mang Enteng. Hindi pa siya national artist, Manansala, dahil pinupuntahan siya amin ng mama ko sa Binangonan, Rizal. Tapos, pinapainting ko. Hindi naman siguro plagiarism yun, no? Nai-inspire ako kay Mang Enteng sa kanyang mga watercolor paintings. Siyempre, hindi ko naman kaya ang kanyang cubism na parang Picasso. So, yung mga pinsan kong inaasar ako, binubuli ako ng bata ko eh. Tawag nila si Tita Bessie, sabi nila nag-collect ng Manansala, si Loren, anak niya, nag-painting, pero walang sala. So, ganyan. Anyway, ito yung aking mga walang sala. Ito, at regalo ko sa iyo sa Pasko. Meron akong ganito. I gave you already. Yes, So, maybe I'll give you another 6. Beautiful. Yes. These were just, it's nothing great, but it's just an expression. Yan ay 1975, no ako'y 15 years old. Yan ako'y 1918, ako'y 20 years old. Ginawa kong greeting cards, Hallmark ang nagprint yan. At binibenta yan ng Hallmark, pero syempre hindi ko yan binibenta sa'yo. Salamat. Pero yung mga bibili niyan sa National Bookstore, yung proceeds mapupunta sa libro ni Loren Foundation na nagpapaaral naman ng mga scholar, lalo na mga batang minero at mga batang lansangan. Mabuti naman. Yun. So mahaba ang kwento natin, ako kulang isang oras dito. Okay, So, pwede tayong pumunta sa Senate Bill 2831? Which is the traditional property Oh, yes. rights of Indigenous Peoples Act. Yan ang linalayon ko na mapapasok ko sa aking huling termino. Dahil ang acting katutubo, yan, may mga disenyo sila. Ang mga Tingyan, may mga disenyo. Ang mga Maguindanao, may mga disenyo. Ang mga Tiboli, ang gaganda ng disenyo. Lahat, ang mga Mangyan, sa kanilang basket, may mga disenyo. Pero, wari ko ay walang talagang nakatatak o copyrighted na sa kanila yon. Hindi na ako magbabanggit na bansa. May mga bansa dyan. Kukunan lang letrato, tapos mass manufacture na yan, gagayahin ang disenyo ng mga Mangyan, ng ating mga katutubo. Paano na sila? That's their ingenuity. In fact, nagdala ko mga foreigners sa museo at natutuwa sila sa ginawa ng ikat weave, no? Tapos sabi na, how do you do that? I said, they're actually called dream weavers. What do you mean? Literally, they dream about it, and then they weave it. Then, he was a lawyer. He was asking me, no, but this is done in thinking logically like a lawyer. You don't think about it logically like a lawyer. They really just dream and then they weave it. So, hindi nakasulat, walang recipe, walang formula, ang disenyo ng ating mga katutubo sa kanilang paghahabi. Pero kailangan magkaroon ng copyright. Kaya siguro sa aking pagpasa ng batas na ito, ay mabibigyan ng tulong ang ating katutubo para makopyright bilang sa kanila, bilang may-ari ng kanilang disenyo. Paano naman may implement ang batas na ito? Well, the NCIP, National Commission on Indigenous People, should implement it. At dapat siguro yung ating Copyright Office, the Intellectual Property Office, should also have a hand. Ay dapat tumulong para maorganisa ang ating katutubo. Hindi madali. Oo. Yes. Naku, marami pa po tayong pag-uusapan tungkol sa pagtataguyod ng Philippine arts and crafts from the point of view of legislation, kasama si Senator Loren Legarda. Dito pa rin sa Art2art, magbabalik po kami pagkatapos ng ilang paalala. Programang hatid ay sining at kulturang para sa lahat. Magbabalik ang Art2art. Schedule ng mga inaabangang konsyerto, update sa mga magagandang panoorin sa mga tanghalan at teatro. Narito na ang Art2Art Calendar. Narito ang ating arts calendar. Sa teatro, magbabalik entablado ang sikat na Filipino musical na Katie, tungkol sa buhay ng Queen of Jazz and Vaudeville na si Katie de la Cruz. Ito'y mapapanood mula January 17 hanggang January 27 sa Cultural Center of the Philippines, Ross Boulevard, Pasay City. Handog ng CCP at ng Spotlight Artists Center ang Katie ay magtatampok kina Isay Alvarez, Dulce, Tirso Cruz III, Tricia
Patricia Amper Jimenez, Epi Quizon, Lou Veloso at marami pang iba. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 832-1125. Sa sining biswal, patuloy namang itinatanghal ang 10th Death Anniversary Exhibit ni Santiago Bose na pinamagatang Can't Go Back Home Again, Santiago Bose in the Family Collection. Ito'y makikita hanggang January 31 sa George B. Vargas Museum, University of the Philippines, Rojas Avenue, Diliman, Quezon City. Tampok sa exhibit ang mga obrang multimedia ni Bose at memorabilia tulad ng illustrated journals at footage ng mga interviews. Nagtapos ng Fine Arts sa UP, si Bose ay nagtamo ng CCP 13 Artists Award noong 1976. Isa siya sa mga bumuo ng Baguio Arts Guild at nagtaguyod ng Baguio Arts Festival. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 928-1927 o mag-email sa vargasmuseum@gmail.com. Inihahandog naman ng Embassy of Spain sa Pilipinas at ng Instituto Cervantes de Manila sa pakikipagtulungan ng Enderun Colleges ang Foodjex, isang design and cuisine exhibit na gaganapin sa Enderun Colleges mula January 10 hanggang February 1, 2013. Tampok sa exhibit ang mga sari-saring kagamitan ng mga designers at chefs tulad nina Ferran Adria, Patricia Urquiola, Curo Claret at Javier Mariscal. Si Martin Azua, isang Spanish designer ang magsisilbing curator. Ang Enderun Colleges ay matatagpuan sa 1100 Campus Avenue, McKinley Hill, Fort Bonifacio, Taguig City. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 817-6676 o mag-email sa emb.manila@maec.es. Usapang sining at kultura para sa lahat. Kasama ang balerina ng bayan, si Lisa Macuja. Art2art. Kasama pa rin po natin ang chairman ng Senate Committee on Cultural Communities na si Senador Loren Legarda. As was said in the intro or re-intro, kayo yung chair ng Senate Committee on Cultural Communities. What Yes. does this involve you in? Ito nga yung trabaho natin sa mga katutubo, gaya ng ating panukalang batas para protektahan ang kanilang traditional rights on their designs. Ang aking mga proyekto para sa kanila, nagkaroon tayo last year and 2 years ago, Luzon, Visayas, and Mindanao, isang pulong ng ating mga katutubo para ma-ere nila ang kanilang mga hinaing problema at mga oportunidad para sa kanilang mga negosyo, ang kanilang problema sa ancestral domain, ang pagpatupad ng mga batas, at ang problema sa kanilang kapaligiran. We call that the Indigenous Peoples Cultural Summit, and also to preserve their culture. So meron tayo ng textile gallery, meron tayo ng Indigenous Peoples Summit, at sumusuporta rin tayo sa tinatawag nating Schools of Living Tradition. Ang ating mga katutubo ay merong mga parte ng kanilang kultura, ritual, paghahabi, pagbibeads, at lahat, pati pagkain, ang kanilang pagsayaw, na gusto natin i-preserve. Kaya tumutulong tayo bilang patron, nagbibigay ng pondo sa mga maliliit na komunidad. Nagsimula ako sa aking unang termino 10 years ago sa Region 11, sa Davao Region. At ipapatupad ko yan sa aking huling termino sa lahat ng regions na merong katutubo. Isa pa dyan ay meron tayong proyekto kasama ng mga Cordillera State Universities and Colleges, Lisa, na ugnayan tungkol sa, how do you say it, documentation of indigenous knowledge and practices. Ang pag-document in writing and in video ng mga ritual at mga kaalaman ng ating katutubo sa Cordillera. Again, pilot pa lang yan, gagawin ko yan sa aking pangatlo at huling termino. Kaya siguro nandiyan ang staff ko nila notes, lahat ng sinasabi ko. Okay. Marami na akong homework hanggang 2019 sa kahuli-hulihan ng ating termino. Pero suportado naman kayo ng mga kapwa ninyong nasa Senado sa inyong mga measures para sa indigenous cultures? Suportado, ngunit ang tingin ko, honestly, ang pakiramdam ko, ay ang tingin nila ay soft issue. Pero ako, popular man issue o hindi, ay mahalaga sa akin dahil nasa puso ko. At saka, aminin ko, climate change at environment, sa issues ng art and culture, pati sa katutubo, hindi headline-hogging issue eh. Hindi nga. Hindi hini-headline. Kaya natutuwa ako na pinag-uukulan mo na po sa iyong programa kasi sa akin, art at kultura, napakahalaga. Pero I go out of my way to make sure it hits the front pages or I talk about it
in various fora or even in radio interviews. Binibiro nga ako ng ibang tao, ang mga hilig ko raw yung mga isyong walang boto. Kasi environment, puno, katutubo daw, nasa bundok, hindi raw ako hindi raw boboto. Tapos mga textiles daw, tela, hindi naman bumaboto, kultura, etc. Wala daw sa top 10 na major issues. But mahalaga eh. Mahalaga. Kailangan natin protektahan at itulak eh. That's true. Okay. Noong 2004 naman, ipinasa ng Senado ang Republic Act 9242 or Tropical the Philippine Fabric. Tropical Fabrics Law. Again, that's a Yeah. little-known law, Lisa. Pero yung ating paggamit ng mga Philippine indigenous textiles or tropical fabrics ay nasa batas yan. Lalo na yung batas yan ang nagsasabi na mga government employees at officials ay dapat gumagamit ng Philippine textiles. Kaya, yan, sinusuot So, ko to. ngayon, Hindi lang yes. dahil tayo'y nasa Art2art, hindi lang dahil ako'y papuntang Senado, kundi na rin alam ng staff ko yan. Almost all the time, I wear it. Kung hindi yung mga tiboli belts, bibiruin nga ako ng mga kasama ko. Ayan na si Loren, parating na clang, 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 clang. Si clang, clang ang tawag sa akin. Kundi naman, nakasuot ako ng pinya, kundi nakahusi, kundi ako'y naka-jacket ng iba-iba. Iba-iba. Tuwan-tuwa ako. I get excited. Oo. And of course, you have your... Orgasmic and climactic. Oo. Yung- over... diba? Yung hibla ng lahing Pilipino na nasa National Museum. Puntahan mo promise. And pinuntahan ito I-feature ni Queen nyo. Sofia. Oh, of yes. Of Spain. Ay, nako. And, ito. So, ano yung sinabi niya? Ito. Tungkol sa Ay, nako. exhibit. Isa-isa niyang binasa. Kala namin, sandali lang, walk-through kasi maliit lang siya. Isa-isa niya binasa. Tinignan niya yung bast, B-A-S-T, made out of bark na tela. Yun ang sabi niya, oh, they actually wear trees. Then she told her foreign minister, they wear trees. And then she looked at the photo there of the, hindi ko alam kung ano, I think ata talaingod yung nandun na retrato. Sabi niya, he's handsome. And then she was asking about all the fabrics, and some of those kasi were from my collection, from my grandmother or my own collection. Sabi niya, where do you wear this? Where do you find this? And then the highlight was, nagbaba ako mula sa Cordillera ng mga Ifugao na nag-chant sa kanya ng hudhud. Yung indigenous na Yes, epic at Yung oral tradition. oral traditions at sinabi nila sa kanya. Tuwan-tuwa siya. Tapos nung pinapakain ko siyang tanghalian sa isang kwarto doon sa tabi ng Hibla na textile gallery, sabi niya, after her 3 or 4 days in the Philippines, this is the best of the best of the best. And I can quote her, I'm not lying, because kaharap yung si Ambassador Domecq at yung ibang ambassador. Kaya tuwan-tuwa ako talaga. Sana habang nag-uusap tayo, yung iyong backpack camera, pwede yan. They can shoot that at pwedeng inserts yung National Museum. I'm very proud of it. At soon, lilipat yan sa main building kasi buong floor na ang sasakupin niya, papalakihin. At merong isa pa akong ilo-launch, yung Baybayin Gallery. Ito naman yung Philippine script. Yung mga nahahanap nila ng mga diggings with Philippine script. Yun. Tapos gagawa rin tayo ng Philippine architecture, yung mga tinibag na ng mga lumang building na dapat hindi tinibag, pero kung makakasagip ng ilang poste at mga letrato, ipapakita ko yung mga arkitektura ng lumang Maynila at lumang panahon. Okay. That's another project we're Lahat doing. ito mga plano for 2013. And beyond. And beyond. Yes. Okay. Naku, maraming salamat sa pagbisita ninyo dito sa Tapos aming na? programa. Yes, we need to tapos wrap na. up. Kanina pa siya gumaganon. Oh, sige, tapos na. Okay. Okay. And of course, thank you for Yes. championing the arts and culture Ay, sa Pilipinas. salamat. At ang gagawin ko nga ay, we will document the indigenous rituals, the arts and cultures, dance and oral traditions na ating katutubo. At ang gusto ko gaya ng ginagawa mo sa Balay Manila, dinadala mo sa mass base, ito rin, sana maintindihan ng mga tao at pamimigay ako ng CD ng libre ng kanilang kanta at sayaw, pagkain at hobby, beadwork at lahat ng tradisyon. It's a long, long way to go, but we can always start with the first single step. That's true. Salamat, Lisa, sa iyong programa. Salamat sa iyo sa inyong interes sa aking ginagawa. And more power to you. Yes. Happy Thank New you. Year. Happy New Year. At Yes. Happy New Year sa inyong lahat. Hanggang sa susunod na linggo, samahan ninyo kami ulit dito sa Art2art, kung saan ang usapang sining at kultura ay para sa lahat. Ito po ang inyong balerina ng bayan, Lisa Macuja, nagpupugay sa artistang Pilipino.